Hello everyone, welcome back to our channel. For today's video, pag-uusapan naman natin oral communication in context, strategies to avoid communication breakdown. So meron dalawang lesson tong module na to. Ang lesson 1 ay communication breakdown. Ang lesson 2 ay various strategies to avoid communication breakdown. So sa video na to, lesson 1 muna tayo, communication breakdown muna tayo. Next vid ko na lang yung lesson 2. So diretso na tayo sa what's in on page 4 ng module. So put the phrases or statements in the correct column. Write the letter of your answer on a separate sheet of paper. So meron ditong table, meron tatlong column. First column is linear model. Second column is interactive, third column is transactional model. So review lang to actually nung nakarang lesson. So letter A, Scrum model of communication. Ang Scrum model communication is under ng interactive. Letter B, Shannon-Weaver model of communication is a linear model. Letter C, a two-way communication process where feedback is given after a message is sent. So pwedeng maging sagot dito ay interactive tsaka transactional. So, yung dalawang model na to is a two-way communication process kasi meron na siyang feedback. However, kung meron kayong answer key, ang letter C ay nakasulat lang sa interactive. So, ewan ko kung bakit hindi siya nilagay sa transactional model, meron din naman siyang feedback. Pag nagkaroon na kasi ng feedback, ibig sabihin magiging two-way communication process na yung isang communication process. So letter D shows circular process between the sender and receiver. So ang letter D pwedeng interactive at transactional, pero sa answer key nilagay lang siya sa transactional. Pwede siyang maging interactive kasi pag nagkaroon na ng feedback na element, magiging circular na yung process kasi bumabalik na yung mensahe. So hindi lang siya transactional, pwede rin siya sa interactive. Letter E, barriers affect the smooth flow of communication. Sa tatlong models, ang merong barrier lang ay ang linear model at transactional model. Pero sa answer key, nilagay siya sa sa transactional model. So, hindi siya nilagay sa linear model. Pero pwede rin siya actually, kaso lang sa linear model kasi, sa Scrum model, sa Shannon-Weaver model of communication, ang barrier ay nakaka-apekto lang sa channel, sa pinakagitna ng model. However, sa transactional model, ang barrier can happen everywhere, anywhere. So, kaya siguro nilagay lang siya sa transactional model. Letter F, a one-way communication process. So, pag sinabing one-way communication process, walang feedback element at ang model na walang feedback element ay ang linear model. Letter G, having a job interview. So, having a job interview, palitan ng sagot yun eh. So, meron siyang feedback, pwede siya sa interactive tsaka transactional. Sa answer key, nilagay lang ang letter G sa interactive. Letter H, reciting a poem in front of the class. So, pag nagre-recite ka ng poem o tula, hindi ka na nangangailangan ng feedback galing sa audience mo. So, basta ma-recite mo lang or ma-deliver mo yung lines mo ng mga poem mo, okay na yun. So, sa linear model siya papasok. Letter I, presiding an important meeting. So, palitan ng sagot yan sa interactive at transactional model. Pero sa answer key, again, nilagay lang ang letter I sa transactional model. J, focusing on the message sent. Ibig sabihin, hindi ka na humihingi ng feedback. Pag walang feedback, linear model na kagad yun. So, doon mo siya isulat. What's new? Communication daw is a process of exchanging thoughts, ideas, and opinions in order to connect with other people. So, ang goal daw ng communication is to achieve a clear and effective understanding resulting to good relationships in the community. So, meron daw peace sa community kapag meron kang maayos na communication sa mga sa society. However, there are times when this goal is not reached due to certain factors. So, merong mga misunderstanding. When this happens, there is a communication breakdown. So, dahil sa mga barrier, nagkakaroon ng problema sa communication, yung mensahe hindi napapadala ng maayos sa receiver. So, nagkakaroon ng communication breakdown.
So directions, identify the reasons for the communication breakdown in each picture. Write your answer in a separate sheet of paper similar to the box below. So sa first picture muna tayo, nasa overpass tong taong to na nakikipag-usap sa telepono. So magkakaroon talaga ng barrier kasi nasa likod niya makikita mo yung mga sasakyan. So maingay dito. So dahil sa ingay, hindi sila nagkakaintindihan ng kausap niya. So yung reason for the communication breakdown is yung noise from the vehicles. Dito naman sa second picture, nood silang TV, ba't nga ba ito nagkakaroon ng communication breakdown? Hindi sila nagkakasundo kung ano ba talagang ibig sabihin ng pinapanood nila or yung message na galing sa pinapanood nila. Meron silang different perceptions, meron silang iba yung pagkakaintindi nila, hindi sila parehas ng pagkakaintindi. So merong communication breakdown kasi iba yung pinaniniwalaan nila. So magkaiba sila ng pananaw dun sa nakita nila or napapanood nila. Dito naman sa third picture, kung nakikita nyo, sabay silang, hindi po sila naghihingahan, nagpapalitan ng COVID, sabay po silang nag-uusap. So base sa expression ng mukha nila, malakas yung volume nung pakikipag-usap or nagsisigawan na itong dalawang to. Hindi talaga magkakaroon ng isang maayos na communication kapag sabay kayong nagsasalita. So yung reason for the communication breakdown is that they are both talking at the same time. So para magkaroon ng magandang communication, para magkaintindihan tayo ng kausap nyo, one after another lang. So isa-isa lang yung pagsasalita. Hindi sabay-sabay. Hindi talaga kayo magkakaintindihan. What is it? So, meron tayong mga iba't ibang barriers of communication. So, first one is physical barrier. Yun yung natural at environmental condition na nagsisabing barrier sa communication. So, example nito, people talking too loud, noise from a construction site, loud sound of a karaoke, blaring of jeepney horns. So, yun yung mga physical barrier. Hindi mo masyadong maintindihan yung kausap mo kapag may ingay na galing sa kung saan-saang lugar. Psychological barriers, yun yung mga tinatawag na mental barriers. Ito yung mga social, mga personal issues of a speaker towards communicating with others. So, hindi siya communicate ng maayos kasi for example, na trauma siya, meron siyang experience or may nangyari sa kanya na naging dahilan ng kanyang trauma. So, hindi siya makapagsalita ng maayos, yung idea niya hindi niya ma-encode ng mabuti para maintindihan ng ibang tao. Shyness, lack of confidence. So, kung naka-experience na kayo, kung meron kayong classmate na tinawag at pinapunta sa harap ng classroom, tapos sobrang mahihain niya, siyempre hindi siya nakakapagsalita ng maayos. So, yung mga classmate na hindi na siya naiintindihan. So, psychological barrier yung tawag doon. Depression, sobrang lungkot, hindi mo na makausap ng maayos, takot, stage fright. So, syempre, kapag meron tayong mga ganito, hindi na maayos yung pagsasalita natin, so hindi na tayo naiintindihan ng mga tao. Yun yung mga example ng psychological barriers. Cultural barriers naman, yun yung mga problema sa communication na na-encounter ng mga tao regarding their intrinsic values, beliefs, yung mga paniniwala, mga tradisyon na nagiging conflict sa ibang tao. People's culture affect the way they communicate and relate to others. So, example nito yung pagkakaiba ng mga paniniwala, mga tradisyon nyo sa ibang tao. So, pag ganito kasi, mayroong nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan kasi iba yung pinaniniwalaan nyo. Iba yung dinidepensaan nyo. So, manners of dressing, speaking, sa mga iba't ibang kultura. So, masosolve lang to kapag inaccept natin yung iba-ibang tao, tinanggap natin na meron talagang mga iba't ibang mga paniniwala na hindi parehas sa paniniwala natin. So, kapag natanggap na natin yung ginawa na natin, hindi naman tayo nakakatapak ng ibang tao, hindi naman tayo nasasaktan ng ibang tao. So, ma-overcome natin tong ganitong klaseng barrier, cultural barrier. Linguistic barrier naman pertains to conflicts with regard to language and word meanings. So, because words carry denotative and connotative meanings, they can sometimes cause confusion and misunderstanding. Meaning of words and symbols are also vary depending on culture. So,
Sa example naman sa linguistic barrier, yun yung pagkakaiba ng mga lengguwahe. Of course, so pag magkaiba yung lengguwahe nyo, hindi talaga kayo magkakaintindihan kasi yung iba't ibang mga object, iba't iba yung mga tawag. So kapag ginamit nila yung term na galing sa language, sinabi niyo yun sa ibang tao na gumagamit ng ibang language, hindi talaga kayo magkakaintindihan. Another example is yung accent at yung dialect. Accent, di ba, parehas nga kayo gumagamit ng English, pero yung English nung isa, slang. Di ba? So, hindi ka pamilyar sa accent ng isang tao, so hindi mahirapan kang maintindihan siya. Use of jargon and slang. So, ito na yun. Gumagamit ng jargon. Yung jargon kasi is word na ginagamit lang ng maliit na grupo ng mga tao or depende sa field of expertise nila. So, for example, yung mga doktor, meron silang mga alam na terminology na hindi alam ng mga engineer. So, yung word na yon is jargon para sa mga engineer. So, vice versa din, meron ding alam ng mga terminology yung mga engineer na hindi rin alam ng mga doktor. So, yun yung jargon. Speech defects or language impairment. So, kapag may mga depekto sa pagsasalita, nag-iiba na yung tunog, nung sound, nung words na sinasabi. So, hindi natin masyadong naiintindihan. External noises naman yun yung sight, sound, and other stimuli that draw people's attention away from intended meaning. Example, ito yung noise from vehicles, singing at the neighborhood, visual aids in front of the classroom, the dog barking, the sound of airplane. So parang sa physical barrier lang, yung ini-stress naman ng external noise is yung mga noise na galing sa labas ng katawan mo, yung mga external noise na nangyayari. Yung kahit ano, nakikita mo, naririnig mo, at iba't iba pang mga stimuli na pwedeng maging dahilan para magkaroon ng communication breakdown. Yung kabaliktaran nito is yung internal noise. Yun yung noise na galing sa loob mo. Hindi naman siya literal na ingay galing sa loob ng katawan mo, basta yun yung pinanggagalingan ng noise is galing sa'yo. So, example nito is confrontation with a friend. So, nagagalit ka na. Under din to actually ng psychological barrier. So, kapag nakikipag-confront ka sa isang kaibigan mo, masama na yung loob mo, hindi mo na siya masyadong nakakausap ng maayos. Hindi mo na nasasabi ng maayos yung mga gusto mong sabihin. Fear of speaking in front of the class. So, parang sa ano din to? Psychological barrier din. Kasi pag sinabing psychological barrier, internal naman talaga yan. Galing sa'yo yan. Racial prejudice. So, ganun. Pag sinabing racial prejudice, ito yung damage na natatanggap ng ibang tao dahil sa pag-violate ng kanilang rights. No? In this case, pag sinabing racial, dun may mga racist na mga nangyayari. Semantic noises, yun yung mga alternate meanings aroused by a speaker's symbols. This idea means that a word may have another meaning in the minds of the students. So, nag-iiba na yung meaning depende sa pag-decode nung listener mo, yung receiver mo. So, hindi naman yun yung intended meaning, pero pagdating sa kanila, iba na yung, yung ibig sabihin. Example nito ay incorrect grammar, using excessive technical jargon, so using idiomatic expressions, so parang sa linguistic barrier din siya. This is affected by the language in which they grew and the culture in which they are exposed. So kapag lumaki ka sa isang lugar na yun yung ginagamit nilang paraan ng pakikipag-communicate, pag napunta ka naman sa ibang lugar, maninibago ka, so nagkakaroon ng semantic noises. Okay, what's more, Activity 1, Directions. Identify the kind of communication barrier exemplified by each description. So, isusulat nyo dito kung kunwari physiological siya, psychological, cultural, or linguistic barrier. Susulat mo lang yung sagot mo sa isang separate sheet of papers. Number 1, lack of confidence. Pag lack of confidence, pasok siya sa psychological barrier. Connotative and denotative meaning, linguistic, loud party, physiological siya. Nga pala, sa directions, nakita nyo dito, physiological. So, wala siya dito sa mga barrier. Dito kasi siya papasok sa physical. No? Pag sa physiological, sa physical siya. Going back. 3, loud party. So, physiological siya. Okay? Or physical barrier. 4, different races. Anong sagot dito is cultural barrier. Number 5, poor lighting. Ang sagot ay
Physiological barrier na naman, lack of interest and attention. Psychological, different views and opinions, papasok siya sa cultural. So, number 8, using idiomatic expressions, linguistic siya. Number 9, information overload. So, psychological. And number 10, feel frustrated, psychological din siya. Okay, activity 2, directions, explain why there is communication breakdown on the given situations. Again, write your answer on a separate sheet of paper. Explain nyo kung bakit merong communication breakdown. So, sa mga example na to, dapat meron siyang communication breakdown. Ang gagawin nyo, i-explain nyo kung bakit meron. Number 1, Jay and Michelle started talking about their plans for Christmas vacation when their classmate Moy interrupted them. So, nagkaroon ng communication breakdown between Jay and Michelle kasi ininterrupt sila ni Moy. So, hindi naging maayos yung pagdaloy ng message kasi ginulo sila ni Moy. Number 2, Mama, I will buy this cake for you. I am very sure that you will like its taste. It's from our favorite cake store. Ba't nagkaroon ng communication breakdown? Kasi parang one way lang siya, hindi niya kinonsider yung side ng mama niya, diretso lang si anak sa pagbili ng cake, nag-assume siya na magugustuhan ng mama niya. So, magkakaroon ng communication breakdown because of assumptions. Kasi nga, favorite cake store yung panggagalingan ng cake. So, in-assume nung anak na gusto din nito yung mama niya. Number 3, you spend the night thinking and analyzing why a student from another class talked to you on your way home. So, paano magkakaroon ng communication breakdown? Okay, ganito yun. Kasi kahit anong isip mo and analyze mo, hindi ka talaga makakakuha ng sagot. Okay, malabong makakuha ka ng sagot kasi ikaw lang mag-isa. Okay, hindi ka makakakuha ng sagot kung hindi ka magtatanong sa ibang tao. So, thinking and analyzing, kahit na anong thinking and analyze mo, hindi mo makukuha yung sagot kung hindi mo tatanungin yung tao na nakipag-usap sa'yo on your way home. Number 4, Livy encounters a participant who is very eager to share with others her views and opinions. She does this without asking permission. Nagkakaroon ng communication breakdown kasi bigla-bigla na lang nagbabat in yung classmate ni Livy or ang participant na kasama ni Livy. Nagsishare lang siya bigla ng kanyang idea, ng kanyang mga opinion without asking permission. So, assume natin na nagkakaroon ng discussion tapos bigla-bigla na lang papasok si participant tapos nagugulo na yung discussion, nagugulo na yung communication. So, therefore, nagkakaroon ng communication breakdown. Number 5, in some Asian countries, direct eye contact is considered disrespectful and rude. In others, it is a must. So, magkakaroon ng communication breakdown kasi kung hindi mo alam to, kunwari nakipag-usap ka sa isang tao tapos nakipag-direct eye contact ka, magkakaroon talaga ng communication breakdown kasi para sa kanila, disrespectful yon. So, hindi na kayo magkakaintindihan, magkakaroon ng communication breakdown because hindi mo alam na ganun pala yung kultura nila. Okay, what I have learned, answer the following questions. Write your answer on a separate sheet of paper. So, number 1, what is a communication breakdown? Balikan niyo yung module, huwag masyadong maging tamad. Explain niyo kung ano yung communication breakdown, madali lang yung makita. Number 2, what are the barriers to communication? Nakalista. Ang tip ko lang sa inyo, again, lagi ko itong sinasabi sa mga student ko, kahit ganito yung klaseng tanong, sagutan nyo pa rin gamit ang complete sentence. Huwag kayong basta-basta maglista ng mga barriers of communication. So, ang tip ko, i-restate nyo yung tanong. Kung tanong ay, what are the barriers to communication? Yung first part ng sagot nyo, sabihin nyo, the barriers to communication are the following. Or, the barriers of the communication are ganon. So, mas maganda kapag sumagot kayo ng complete sentence, mas nat-train kayo kung paano makipag-usap ng maayos. Napapractice din dito yung pag-construct nyo ng isang sentence. Number 3, why does breakdown of communication occur? So, ba't nga ba nagkakaroon ng communication breakdown? Diba? Dahil sa barrier, explain nyo ng maayos. And again,
complete sentence. What I can do, interview 3 people and ask them about a past communication breakdown they have experienced and what were the causes. So, tatanong lang kayo about sa experience nila na hindi sila nagkaintindihan ng kausap nila. Tapos, ito yung mga guide questions. Who were the persons involved? What was the situation? When did the communication breakdown happen? Ano yung posibleng naging dahilan or ano yung mga barrier kung ba't sila hindi nagkaintindihan? And then, what happened due to the communication breakdown? So, anong nangyari? Nag-communication breakdown na ano nangyari next? Diba? 1.2, identify the cause of communication breakdown. So, binigyan tayo ng example ni module. Meron tong 1, 2, 3, 5 columns. And ang first part is persons involved. So, dito sa 1.2, yung data na gagamitin nyo is yung mga data na nakuha nyo sa 1.1, sa interview nyo. Tapos, tawag dito, ilalagay nyo lang siya sa isang table para maayos yung pagkakalagay ng information. Persons involved, situation, time of communication, barriers to communication, and the result. What was the cause of communication breakdown? Isulat nyo dito, raises, lack of attention, cause to communication breakdown. Madali lang ito. Actually, binigyan na kayo ng sample. Gumawa lang kayo ng bago. Okay? Sundan nyo lang nung sample na binigay ni module. Actually, hindi na talaga naman kailangan talaga mag-interview ng 3 people para mas madali kayong matapos gawa na lang kayo ng isang situation na kunwari nag-interview kayo. Pero mas maganda talaga kung nag-interview kayo kasi yun yung directions. So, meron talagang direct contact galing sa isang tao para makakuha ka ng information. So, yun, assessment. Basahin nyo lang mabuti yung module. Madali na itong assessment. Masasagutan nyo to kung maayos yung pagkakaintindi nyo sa module. Additional activities, choose between offline activity or online activity. So kung offline activity kayo, gagawa kayo ng letter para kay teacher about your personal learning and communication breakdown. So magsisimula to sa Dear Mr. Santos, Mrs. Santos. Kung yung kalimutan yung date sa taas, heading, date, kung kailan yung ginawa yung letter, and then after that, yung return address o yung address nyo, bago nyo pa isulat yung dear or yung salutation. So, pwede nyo simulan sa I am writing this letter to inform you about my personal learning and communication breakdown. So, ganito. Tapos, include in your letter kung paano nyo ba magagamit yung karunungan na yon o yung matututunan nyo sa bahay, in school, at saka sa community. So, pwede niyong sabihin na this learning is useful in my daily life, particularly at home because, sulat nyo, blah, blah, blah. In school because, blah, blah, blah. And in the community. Sa online activity naman, gagawa kayo ng 5-minute vlog about communication breakdown. Kailangan meron kayong definition at explanation kung bakit merong communication breakdown. Sundan nyo lang yung rubric, yung mga criteria, tignan nyo at maging maayos yung grado nyo dito. Bago kayo gumawa ng ganitong vlog, manood muna kayo ng mga sample vlog kung paano nila ginagawa. Hindi naman sila kailangan formal yung dating ng vlog nyo. Pwede kahit informal, basta masunod nyo lang ng maayos yung rubric. Okay, that's gonna be all for the first lesson. Stay tuned or subscribe kayo para ma-follow niyo yung next lesson, lesson 2, yung strategies to avoid communication breakdown. Okay? So sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo guys para marami pa kayong mapanood ng mga topics. Sa ngayon kasi focus muna ako sa mga modules sa English or communication sa senior high school. Tsaka tingin ko gagawa rin ako ng para sa junior high. So subscribe na kayo para mapanood nyo yung mga video ko nila. Different topics explained in Tagalog. Mas madali kasi pag ini-explain natin in Tagalog yung mga lesson natin. Okay, so yun lang muna. Bye-bye.